Hello and good day. This is GMJ Agri TV aka Organic. Don't panic, it's organic. Let's go. So yun, nandito po tayo ngayon sa Dagupan, Pangasinan para tikman itong nakita lang natin sa daan, no, na Only Eat All You Can. Ganun, Eat All You Can. At meron po siya ditong mga ulam. Ayan, mga gulay. Ayan, ang daming gulay, mga talong. Ayan, pati po yung dahon ng kamote o saluyot at ito dahon ng kamote. At yan, nakakuha na po ako ng pinagpilian ko dahil mamaya babalik pa ulit ako kaya inubos ko agad kasamang sausaw na napakasarap. Ayan, kung gusto nyo makapunta, punta po kayo dito. At ayan, tapos na po ako kumain at grabe, solve na solve at talagang busog na busog. Kaya kung mapadpad po kayo dito, malapit po to sa MG Calasiao. Yun, makita nyo dito sa may Old de Venecia. Ayan, mapapansin nyo po. Tuwing umaga lang po to, 8 to 10 AM, no? Sa hatanghali wala na po sila. Kaya ubusan po talaga to. Ayan, meron silang mga marami sila ditong mga pagkain, no? Talong, mga inihaw. Healthy po talaga. Wala akong makikitang karne talagang yung talagang traditional na kinakain dito sa probinsya, no? And then, ayan, kung ano po kayo ay bumisit or pumunta na lang po kayo dito. Ayan, Eat All You Can, 88 pesos only. Busog na busog ka na at sold na sold ka na. So yun, and then let's go na po tayo sa biyahe, no? At papunta po ako ngayon Binmaley dahil kukunin ko po ang aking ipamibigay po na tarpaulin para sa ating mga mahal na mga magsasaka. Ayan, para makita sa kanilang mga farm ang ganda po ng abundant harvest. Ayan, yung ibibigay natin. Kaya pupunta po tayo sa Lingayen at naandito na po tayo sa Binmaley. Kaya po sa mga farmers po natin dyan na gusto pong mag-orient o gusto pong dito sa Pangasinan po, wag po sa malayo dahil medyo malayo-layo at matinding biyahe yan. Okay, no? At dito na po tayo sa bayan ng Binmaley and then kakanan po ako dito para po pumunta naman dito sa bypass road ng Binmaley to Lingayen. Okay, dito sa may seaside nila kung tawagin. Okay, and then sa mga ayan dito sa Binmaley, sa mga gustong bumili ng mga bangos, yan dito talaga solid na solid ng mga bangos dito. Talagang hindi kayo magsisisi, first class talaga ang bangos dito sa Binmaley. So karamihan kasi dito sa Binmaley is pukok ang mga nila, ang farm nila. Ayan, pukok. May ibang part na palay ang tinatanim nila. So yun, kung maliwa na ako dito at dinire-diretso ko to, ito po yung way na Barangay San Isidro Sur. San Isidro Norte po. Ayan, kung papansin natin sa karatula, dyan sa taas, ayan, San Isidro Norte. Okay? So yun, dire-diretso nyo lang po yan. And then, pag malapit na po kayo, makikita nyo po yung bandang dulo. May mapapansin po kayo dyan na kakaliwa kayo o kakanan. Pagdating niyo po dito sa dulo, ayan, may makikita kayong kakanan kayo o kakaliwa. Pag kumanan po kayo, mapupunta po kayo sa Balibali. Ayan, yun ang masikat po dito sa Binmaley, no? Sa Balibali. Maraming kainin dyan. Kaya kung gusto nyo mamasyal, kumain, punta po kayo dyan. And then dito po sa kaliwa, papunta po yung Lingayen. Ayan po yung bypass road dito sa Lingayen. Ayan, dito naman pag didire-diretso naman nyo po ito, makikita nyo naman yung malaking park na may I Love Pangasinan. At makikita nyo doon na pwedeng tambayan, no? Dahil mahangin at maganda ang lugar na yan, no? Pag dire-diretso nyo yan. Pero pag kakaliwa naman po tayo, makikita naman natin dito ang police station o kampo ng police. And then nandun din po yung paliparan. Okay, katabi niya yung paliparan sa mga nag-aaral magpiloto dyan. Dito yung training po ninyo. Ayan, so sobrang napakaganda po talaga ng ating mga tanawin dito. Talagang solid ka farmers. Ayan, okay, kakaliwa na po tayo. At dito po ang way papunta dito sa ating pupuntahan, no? Sa pagpapagawan ko po ng tarpaulin. Okay, abangan nyo rin po, no? Mga kasaksid, no? Abangan nyo rin po ang ating papalabas na sticker and then t-shirt na napakalupit, no? GMJ Agri TV yan, Boy Organic. Kaya abangan lang po natin yan. At yun, no?
At dito na po ako, malapit na po ako sa aking pupuntahan. At maraming salamat po sa mga nanood. Please like, comment, subscribe sa aking YouTube channel. Please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng videos po natin. Maraming salamat po. God bless. Ingat po tayong lahat.